Good morning! It's Dayan! Maayong buntag, everyone! How is your day? Luto na naman tayo ng breakfast, guys. Vienna sausage and scrambled egg. Mix lang natin siya. Oh. Yan. Ihahalo ko siya sa scrambled egg, guys. Luto tayo ng breakfast, guys. Ito lang Vienna sausage, pero ilalagay ko siya sa scrambled egg. Uy, sayang. Nag-slide siya. Yan. Magluluto sana ako ng scrambled egg na merong mga lamas. May mga sibuyas, kamatis, ganyan. Pagtingin ko sarap, guys. Wala na talaga kaming mga ganyan. Diba? Nagluto kasi si Melvin nung... Bakit edit? Oh, kainin mo yan. Masarap yan. Nahulog. Nagluto kasi si Melvin ng guys. Nagluto siya ng... Tawag nito, ng beef... pork steak ba? Tapos gusto niya ng sausawan is mga sibuyas, kamatis. Hala, nahurot, guys. Hindi na nagsabi, Tapos na pala. Naman na. So, wala to siyang mga ingredients. Scrambled egg talaga to siya. Gusto ko din sana magsisig, guys. Yung tofu sisig. Pero mamaya na lang kasi wala na kaming sibuyas. Ito na lang muna pong breakfast. Hindi din ako magbabaon ngayon Kasi... 5 hours lang yung work ko ngayon. So, walang lunch. Okay. Tatlo lang. Bakit mamaya ba? Where is my paminta? Uy, hurot na. Hurot ng paminta. Hindi naman. Lagyan muna natin yung Vienna sausage. Ayan na ang friend ko ng Bisita.
At banana ketchup, guys. This is the last part. Secret ingredients daw. Let's try. Yarn. Para may sweet flavor siya. Ayan. Filipino breakfast na talaga to, guys. Para hindi na magdagdag ng ketchup mamaya, di ba? Dapat pala nilagyan ko ng green peas, no? Ooh. Pero pwede pa naman lagyan ng green peas. Let me see. Pwede pa. O, diba? Namumula-mula na siya, guys. Pwede mo din siya lagyan ng spam instead of Vienna sausage, ganyan. Kahit ano naman. Pwede. Breakfast na lang yung niluluto ko ngayon. Hindi ako niluluto ng mga ulam-ulam. Na pang dinner. Kailan yan, guys? Diba? Kailan yung time, no? Lagyan natin ng green tea para medyo tumamis siya. Up. Who's that? Oh, excited. Ay, sabi niyo gusto ko na. Hala, grabe siya, oh. Happy, oh. Happy. Ayan na. Kanina, sobrang bait niyan, babe. No, natin, no. Doon, di ba sa labas, sabi mo? Huwag dyan. Basa, eh. Puputik siya. Puputik na naman yan. Kaya nga hindi ko pinalabas. Doon. Dali. Sa labas tayo. Guys, nandito pala kami sa Great Han's Mongolian Grill. Mamimili ka na, ikaw maglalagay ng bowl mo. Ikaw maglalagay ng mga ingredients para sa iyong bowl. Ano pa gusto mo? Upo yan, eh. Noodles. Tayo ka gawin ng sauce? Laki na kami bowl. Oh, diba? Ang ganda. Laki na pang grill nila. Wow. Ayan na siya, guys. My God, ang sarap. Nabutas sa ilalim. Tapos nabutas. Tapos magtingin kami sa Thai kitchen. Marami kasi dito. Para sa food. Drop. Dami. Kita siya ng arinola, guys, na lutoan. Ayan, pakita mo. Ayun lang ako. Ayan daw. Naghanap kasi kami ng lutuan, guys, para sa Thanksgiving. Ito kasi kakain yung pamili ni Nabi. Yan, nakabili kami isa. Pwede yan, pang malakihan. Armor. 79 lang. 5 quarts lang kasi. Wala kasing malaki. Pauwi na kami, people. Pauwi na tayo, guys. Nag-Walmart lang kami.
Kasi, di ba sabi ko kanina, magte-Thanksgiving sila dito. Hindi tayo magpi-pray. Wait lang ba? Sige. Magle-left tayo. Right tayo doon. Right, left. Hindi mo ba alam yung right or left? Gusto mo, kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa, kanan, kaliwa. Atras. Reverse. Dito? Doon. Okay. Oh, meron taas. Sorry. Yung harap natin sa bahay na. Sige. Okay. Thank you, person. Sabi niya, babe. Okay, sige. Go. Atras. Pakailan mo na itong mga box na ito. Tension management. May zombies dyan, babe. Di ako kakabot. Ayan na, doon. Asan? Ayan, yung ano na yan. Stop. Don't talk to me. I don't wanna be like, oh, totally. Asan? Right. Bright, pero doon nakatingin. Oo, doon. Right. Ikaw, ayusin mo yung right left mo, babe, please. Tapos left ka dyan. Left. Dito. Stop mo na here. Sige, yan, go. Starbucks. Gusto mo? Ha? Libre kita. Right. Libre kita. Gusto mo? Dito, right. Sige, right. Diretso mo. Pwede na ba? Late ka na eh. Stop pa man. Tignan mo kung may mag-U-turn. Sige, pwede ka sumunod dito. Burlington. Ang payat ko dyan tignan, no? Parang nice. Burlington now Nice. open. Burlington now open. Namayat na ba ako, babe? Ito now open, no? Alam yung Burlington yung pinupuntahan natin. May mga pat dyan. Oo, maraming pat. Uy. Tignan lang. Sige. Sige, now open. Yung sabi, maraming item yan. Kung magkapato lang yan. Kahit pagod, guys. Sige, go lang. Mag-left ka sa susunod. Saan doon? Mag-right ka, papasok ka doon. Paano yan? Marami nakasunod sa atin. Hindi ba doon sa... Maganon ko, baba mo yung window, tapos huwag ka lang sa kamay. Pinasok ka doon sa may... Yung 5 Sa below na yun. Pilipinas, babe. Paano man ako makapasok, babe? Sige nga. Ang daming nakapila. Kaya mo yan. Mag-signal ka lang. So, mag-stop mo na. Mag-stay lang ako dito. Tignan ka lang ni Box, babe. Susunod na naman dito pag lumabas ka. Boxy boy. Pangit ng puwet mo. Ito pala nabili namin, guys, sa Walmart. Salad, spinach, and then ito cucumber, and then pangluto. Kasi wala kaming ganito kalaki na lutuan, guys. Kasi pang ano. Lutuan lang. Ito. Try ko natin to. Bago naman to siya na bagong flavor. Ano siya, guys? Lavender and water lily. Yan. 5 pala siya sa isang lalagyan. Alam nyo, guys, may marites dito. Akala nyo sa kanya to. Akala mo sa kanya mo to. Sa'yo to. Ha? Marites talaga yan. Masaltas. Super marites, no? Ano natin ito i-open ngayon? Yan. Mayin natin, guys. Bago na naman ito. Tingnan natin kung mabango. Para mabango. Mabango siya, babe. Bango ba? Bango, no? Bango. Para kang tao. You look like tao. You look like tao. Thank you. Tilapia kami, guys. Magba-black beans tilapia. Bakit favorite yung black beans? Yeah. Favorite mo na? I miss you, Bobo.
Si, come here, Baxi. Here, ba? Uy, bagong ligo! Uy. Tingnan natin. Talagay. Guys, ang bango niya. Ang bango. Alis. Kasi 2 weeks lang, babe, no? Naubos na. 2 weeks lang to eh. Mas mabango pa to siya. Pero tignan natin kung nagla-long last ba siya. Yan. Wala na eh. Ubus na siya. We have visitor na sa Wednesday, no? Wednesday ba yun, babe? Thursday. Good luck talaga sa ating luto niyan, babe. Maglalechon belly daw kami, guys. Maghanap pa kami ng belly. Ito pala ang aming nabili din. Ito pa, bumili din ako ng brownies. Brown mix. Lutuin ko pa siya ngayon. Ito yung aming dessert. Yes, babe. Asin and that's it. Asin lang. And then, pang banyo. And then, pang banyo. Pagpabango. Ano pa ba? Ito nabili namin. Ito pa, guys. Ano tawag dito, babe? Hindi ko talaga. Asparagus. And then, tinapay. And then, that's it. Mga sibuyas, kamatis. Yun lang pala ang ating video for today, guys. Hindi na kami, pinrito lang namin ang tilapia. Pero bukas na namin siya lulutuin kasi parang feel namin busog pa kami. Busog pa, guys. So, pinrito lang namin siya and then bukas na namin siya lulutuin ng i-black beans ko siya. Yun lang ang ating video for today. Thank you so much for watching. See you again in my next vlog. Bye po, guys. Thank you.